Ano ba mga kabalen? Welcome to Pampanga. Guys, para sa video na to, balik po tayo dito sa may Mabalacat, Pampanga. At ito po ang Chopstick Kingdom Cafe. So kung narinig nyo yung cafe guys, hindi po kayo nagkakamali dahil may cafe na po ang Chopstick Kingdom. So kung naalala ninyo, na-feature na natin sila sa unang branch po nila. And then nung lumipat sila dito sa may Mabalacat Clark Gate. And then right now, in a span of almost a year, ayan po, lumaki po yung kanilang restaurant dito. And meron na nga tayong cafe. Still, yung mga pagkain po dito, available pa rin yung Samji natin, yung CK sets nila, starting at 229 pesos. Wow! And up to 649 pesos. Iba-iba pong set yon, depende sa gusto ninyo. So, ang inihinda nila para sa atin ay yung 649 pesos, which is, pop! Pinaka-level up na set po yung binigay nila sa atin. So, yun, samahan nyo kami guys. Papakita po namin sa inyo kung ano yung pwede yung ma-enjoy dito sa bagong extension po ng restaurant na to. And hopefully, makabisita po kayo. At ma-check nyo rin po, matry nyo rin po kung talagang good to go dito po sa may Chopstick Kingdom Cafe. Alright, let's go! Konting tour tayo dito sa bagong extension or enhancement ng Chopstick Kingdom Cafe. So dito guys, meron tayong parang pinaka-shed. Dito makikita ninyo yung mga iba-ibang setup para sa akin, parang mga camping chairs. More of a outdoor yung experience nyo dito guys. Open to the element, to the environment. Tapos guys, meron tayo dito sa likod natin ng projector. So once in a while guys, ma-enjoy nyo dito yung mga live streaming nila, probably movies. So ayun guys, balik na tayo sa table. Enjoy pa natin yung pagkain. Luto na! Woo! Ayun, let's go! Kain na tayo! Sige. Alright. So, ayun nga guys, we would like to congratulate Chopstick Kingdom for opening their Chopstick Kingdom Cafe. Yes. Dito lang po yan sa may Mabalacat, Pampanga. Pinaka-landmark niyan, bago po kayo makapasok sa Clark-Mabalacat Gate. Yes, finally, level up na to sa Chopstick Kingdom. Yes. So, dito talagang very welcoming. Lahat ng Gen Z, pwedeng-pwede dito. Actually, napakaganda ng kanilang ginawa na setup. Yes. Meron pa silang open area, meron silang air-conditioned area, meron silang film showing at games. Very good for families. Yeah. Lalo na this holidays, Yes. kung naghahanap sila ng mga ganitong lugar. Events area, actually, this is very suitable kasi Yes, nga may oo. mga open spaces pa siya. Pag games, Yes, team buildings, team reunions. building, reunions, mga ganyan. Or yan. even their private Occasion, celebrations. events, Occasions, correct, yes. correct. Your birthdays. So, very suitable pa rin po siya if you're gonna have that kind of activity. Tama, yes. And very very accommodating sila, lahat ng staff, lahat agree. ng owners. They're very accommodating sa needs ninyo. Alright, so there you have it guys. If you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you on the next one. And dito po sa Chopstick Kingdom. Thank you for watching Pampanga until our next discovery. Peace out! Peace out guys.